Dito naman sa portion na to, third floor pa rin ito ng Kea. Makikita natin na may mga tinitinda sila dito ng mga halaman. Ito yung mga plastic na halaman, pang decoration sa loob ng bahay kahit sa labas. At meron ding mga live plants. Ito, parang plastic yung kanilang live plants. Yan, oh. Pero totoo po itong mga to. And then yung mga peking halaman na yun, para namang totoo. Pero itong mga to talaga mga live plants. Yan. Confident kasi siya sa labas? Okay. Mahal din, 2.4. Rugs. Mga furnitures naman dito.